Ba't kaya kanina pagkaisip ko na pagpa-wash nitong motor, biglang naging maulap. So, sunod nating goal ngayon is magpahugas ng motor. Ang alikabok nitong upuan nito kanina kahit pinagpag ko na eh. Hey, let's go! Sa pasita tayo guys. Hindi ko pa sure guys kung ano magiging tunog nito kasi naglagay na ako ng black lava. So, hindi ko alam kung parang tunog hinihingal ako. Para hindi rin masyado maluma kaagad yung mga padding ng helmet. Weekend vlog lang to. And inisip ko mag-enjoy lang magmotor ngayon. Kaya nagbawash kayo ng ganito? Okay guys, so yun, tapos na tayo magpa-wash. And ipa-evaporate lang natin yung natitirang water kay road sector. Ugaliin nyo guys after nyo magpa-wash or i-wash yung sarili nyo mo. Painitin nyo yung makina para mag-evaporate yung mga natitirang tubig. Okay. Kaya pala traffic, Sabado nga pala ngayon. Parang ang dumi sa baba. Ngayon ang dumi. Medyo hindi siya kasing dinis nung pinagpapawashan ko ng motor sa may Mandaluyong. Lumipat na kasi ako guys dito sa Laguna eh. Since nung nag-lockdown kasi, work from home na kami lahat. So, no point na tumira sa mataas yung cost of living. Dito sa Laguna, medyo mas mura. Medyo. Dito guys sa dadaanan ko, astig dito kasi may mga Twisties. And within Laguna lang to CB 400 siguro to. Inline 4 yung tunog eh. Tibay talaga ng Honda rin eh, no? Malamang matagal na yan pero nare-resell pa rin. Gusto ko sana rin kumuha eh, pero ang hassle masikaso ng papel. Pag doon na ako banda sa aking secret Twisties, medyo maluwag na. Konti kasi nadaan doon eh. Dati kasi sobrang mabuhangin to the point na yung mga pasahero ng jeep may handa na silang mga may handa na silang tela na pang cover sa mukha nila. Okay, ito na. Activate. Pero dahan-dahan lang dito kasi malubak dito. Ang daming beses nang sinara tong kalyeng to kasi inaayos daw. Pero ayun malubak pa rin. Sarap. Try kaya natin. Third gear lang tayo. Buong ride na to. Buong ride papunta sa ating secret na Twisties. Ito na yun actually. Third gear lang. Masyado mapanganib shit. Masyado mapanganib. Okay. Ingat pa baba.
Sarap. Twisties. Activate. Eto guys, may overlooking din dito. Ayun, so dati mabuhangin dito. Ngayon, ayos na yung daan. Medyo ayos na. Medyo malubak pa rin. Yung mata ko nabuhanginan na naman. Ay syemay, mali ako na dinaanan. Etong pataas na to sa to, tambakan ng basura. Teka, U-turn tayo. Okay, dito tayo sa left. Tambakan ng basura dun eh. Ingat lang dito pag gabi kasi lahat nagmamadali. Ito, ang ganda overlooking Okay. Twisties! Ingat lang kayo sa mga nagka-counterflow dito, mga kumag yun. Twisties! Ito yung hindi marilaki na mga walang time magmarilaki. Ganito yung masarap, maaraw pero presko. Ito, akyatan ulit. Pinakamagandang habol nyo guys sa mga Kawasaki W175, yung hatak. Top speed wala masyado, pero pag na-try nyo yung twisties tapos paakyat, sarap nun. Pero syempre dapat may skill pa rin. Activate! Sarap. So dito pwede rin tayo namatrat dito pagkapasok natin. Activate! Sarap. Rat responsibly pa rin. Activator. Tsaka ingat kayo dito sa mga nag-U-turn. Minsan pabigla-bigla eh. Pati rin yung mga nagbabike na nag-U-turn. Activator. Sarap. Kaya pa. Woohoo! Okay, Twisties time. Woohoo! Twisties! Eto guys, pwede rin kayo dyan tumambay. Ayan may mga nagpipicture tumatambay doon. Dito, bagalan natin dahil malaking roundabout. Dito yung EPIA eh. Dito rin yung papuntang Southville 3, tapos MCX Twisties! Yan, MCX Makati. Yan. Pero tayo dito lang tayo mag-e-enjoy. So try natin alabang sa Vista City. Masarap rin kasi konti yung tao, pero medyo pricey yung mga tinda. Pero minsan yun yung habol mo eh, yung konti yung tao. Lalo na ngayon na pandemic gusto mo lang quick na mamili tapos alis ka na. Eto, yung mga dumadaan dito na motor, enjoy na enjoy. Ingat pala kayo dito sa part na to. Dito naman minsan nakakalimutan ng mga tao na may stoplight. So ayun, minsan dire-diretso sila.
or minsan too late na para bumagal. Activate! Activator! So guys, dito yung Daang hari. Activate! Woo! Road sector! Sarap ng weekend. Ride lang. May lubak. Ingat sa mga biglang lubak dito. Ito. Ayun o. Bumaba ang king. Teka, maghalan natin. Ayan, si kuya nag-break yan kasi. Ha? Hindi siya bumangking. Ako bumangking dahil masarap. Nakalimutan ko yung turn signal. Woohoo! Banking! Activate! Activate! Maraming naiinis and nakokornihan sa pag-activate ko daw sa vlog. So ngayon, i-dedicate ko itong vlog na to sa kakasabi ng activate! Activator! Dito rin yung town center. So yun guys, basically dito yung labas nyo. Dito yung Madrigal, Halabang Madrigal. So ngayon guys, ang gamit ko ibang lens nung Insta360 1R. Hindi ako naka-GoPro. Tinatry ko lahat ng available options ng camera. Dati GoPro Hero 7 ako. Dahil meron siyang yung gimbal like stabilization. Pero inisip ko try tayo ng ibang brand. So ito, try na ko sa 361R. Pansinin nyo sobrang wide ng angle ng mga iba kong videos. Dalawang lens na kasama doon. Ang usual kong ginagamit is yung 360. So ang gamit ko ngayon itong yung 4K option. I-compare nyo na lang sa previous videos ko going back. And ito, siguro ito muna ako moving forward. Ganun pag ka small YouTuber ka pa, medyo ang habol mo na lang yung crap mo is to enjoy. Kung may mga product kang gagamitin sa sa video mo, yun talaga yung product na ni-research mo at gusto mo. Hindi yung mga product na may bibigay kasi sa'yo na pera, ganun. Activator. Woohoo! Hindi umabot. Pinilit. Kamote! Dito guys, ingat kayo. Meron dito may mga na-aksidente na dito Ayan biglang lubak. So pag pupuntahan San Pedro, dito ka liliko. Ay, may banggaan. Oh no. Subaru Forester, almost 1 million na sakyan. Pero siya may kasalanan. Pwede naman insurance niya magbayad para dun kung active yung insurance niya. Activate ulit.